for today's video guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ang aking DIY haircut. Dahil nga guys, kung mapapansin nyo, napakahaba na ng buhok ko. Ito ay dahil nga sa quarantine, kaya tayo din ay kailangan matuto kung paano natin titrim o kung paano natin naayusin ang ating mga buhok. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung proseso ko sa pag-DIY ng aking haircut, ay keep on watching. By the way guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to hit subscribe, like, and bell button para updated ka sa aking mga videos. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Bakit ko nga ba guys gugupitan ng aking buhok o gagawin ng DIY haircut? Sobrang haba na niya. And ito kasing buhok ko guys is laki to sa treatment sa salon. At dahil nga sa quarantine ay hindi na nga natitreatment at ito lumalabas na yung mga split ends. Kaya ang hirap niya nang dalhin kapag mahaba yung buhok mo tapos mainit pa yung panahon. So guys, sa gagawin kong pag-trim o pag-DIY ng aking haircut ay gagamitin ko itong mga sumusunod na gamit. Plastic garbage. So para to guys sa ating ginupit na buhok para hindi pa kalat-kalat, kailangan natin na meron tayong pagtatapunan na tama. So mirror. So ito guys yung gagamitin kong mirror. Handy lang tong mirror na to guys na pwede ko lang hawakan. Straightener. So hair straightener to guys. Matagal na to sa akin. So mura lang to. Kailangan kasi na bago tayo magupit is pantay-pantay yung buhok natin. Pwede din naman tayo guys gumamit ng spray, water spray para mas straight yung buhok natin. Pero sa akin, is mas nagiging straight siya using the hair straightener. Scissors. So, ayan guys. So, wala kasi kami nung hair scissors. Talaga panggupit sa salon. Kaya ito na lang na regular scissors ang gagamitin ko. Matalas tong mga scissors na to. Sana naman. Suklay or comb. So, ito yung pagsusuklay natin para habang nag-DIY haircut tayo ay maayos yung ating buhok. Okay? Rubber band or hair band. Kahit anong pantali guys sa buhok para mahawakan ng ayos ang ating buhok na gugupitin. So ayan guys, sisimulan ko na yung paggugupit ng aking buhok. Ito guys, kapag natutunan natin ng ayos, pwedeng tayo na lang din ang mag-trim o mag-haircut ng ating buhok. At least makakatipid pa tayo at the same time makukuha natin kung ano yung gusto nating gupit sa ating buhok. So medyo kinakabahan ako guys kasi syempre, pang second time ko lang itong ginawa pero yung una is okay naman. So sana ngayon ay okay na. Mas okay naman din talaga na sa salon ka magpaayos ng buhok para mas expert yung gagawa ng iyong buhok o magti-treatment. Pero dahil nga quarantine at nag-iingat tayo is pwedeng tayo na lang muna pansamantala na mag-aayos ng ating buhok. So, sisimulan ko na guys ang proseso ko and I hope you keep on watching!
A few moments later. And that's it guys, this is my new haircut. So ayan siya, layer. So ang ganda naman niya guys. Nagandahan talaga ako, gusto ko talaga yung bagay sa Gupit. At first, syempre kakabahan tayo kasi DIY yung gagawin natin. So kapag nagkamali, sarili natin sisisihin natin. Pero sa inyo naman guys, kung paano nyo papantayin yung buhok kahit na DIY yun, ay alam nyo naman kung maganda kong tingnan o hindi ko maganda tingnan. Talagang kapag natuto ka guys na isang bagay ay matutuwa ka sa sarili mo kasi syempre nagawa mo to sa sarili mong pamamaraan at nakatipid ka pa, di ba guys? So yun nga, kasi na-quarantine na yun at nahihirapan tayong lumabas, especially natatakot pa tayo na dahil doon sa pandemic na umigiran ngayon, kaya kailangan natin maging wais at kailangan natin maging practical sa mga bagay na ginagawa natin. So isa nga doon dahil nga sa paghaba ng ating buhok, kahit mga lalaki or babae, mahaba ang buhok dahil sa walang salon. So ito ay isang magandang example na pwedeng gawin ng mga babae para maayos pa rin nila yung kanilang buhok, hindi sila maging losyang. So kahit na wala akong ribbon ngayon, ay feeling ko presentable pa rin ako kahit nasa bahay lang ako. So, sana nagustuhan niyo yung video ito at if ever na gusto nyo rin na mag-DIY para sa sarili nyo buhok, ay maaari nyo sundin o sundan yung mga ginawa ko DIY haircut. I hope you enjoyed this video. By the way, don't forget to hit subscribe, like, and bell button, comment if you have any suggestions. This is Jena Bombita. See you in my next video. Bye-bye!